Hello there guys! Nandito po tayo ngayon sa gumagawa ng ating hanging bougainvillea. Ayan. Ito naman po yung dalawang nagtatanim. Nakita niyo naman po, mesi-mesi yung lugar na to. Ah, uh, Ang daming sabit, parang fiesta o pasko ba, ganon? <laughs> Ito yung mga timba namin na ginagamit and then yung paso ano ba size ng paso na to oh, yan. may magtatanong sigurado ano size ng paso na to Ah, uh, saan ba wala pong size wala, wala kang makikita na, na kahit ano o, oh, ganyan na lang po ano na lang estimate nyo na lang ito yung kamay ko tapos ito po siya oh. tapos yung butas po paano nyo binubutasan Ba't ba madumi? sumobra na diripat po ang ina ng mundo. Ah, uh, ito yung super laki ginawa niyong butas. Ano, di ba nalalaglag yung ipa? Hindi po, mami. Nahaharangan ko po, mami, ibe. Ano ginamit yung pambutas? Gunting lang po, mami. Gunting lang. Gunting lang. Gunting lang. Kasi sumubo, kami ng soldering iron. Agad nasisira. Konti pa lang nabubutas, sira na. So, ayan po, kasi sa siyang gumagawa. Marami po kasi kaming ganito. And then, pag nag-flower po, ay uh, Magandang tingnan. Kaya ayan, tingnan po natin kung paano niya ginagawa. Siyempre, mamimili rin tayo ng mga variety na malambot yung sanga, ang pababa ang orientation. At 'yun po ang nilalagay natin. Ginagawa natin ganito. Una po, dapat tandaan sa paggawa ng hanging bougainvillea, ito po ay yung mga Dugain bilya na, to, na to, galing din doon sa nakakulay plastic na black namin. Nirerepat lang dito. Ayan, turuan mo nga kaming uh, gumawa mula sa simula. Halika, tumayo ka nga muna dyan at uh, sisimula natin yung paggawa. Ayan, Numanap tayo dito ng... Lagyan mo ng space, ano? Pinagtatabi-tabi mo ba? Ayun, ah, sige. Ito piliin natin to butterfly white. Ayan. O yan ang ating ire-repat. Hindi ko na po tumampan repat yung lupa. Ah, eh. bakit mo tinabi? Ano mayroon yan? Bakit eh, kakaiba ba yan? Eh, tinimplahan ko na po ito yung, yung kuwanti Ah, ibig sabihin iba yung timpla mo. Uh, mas magaan yung ng konti ito. Ah, mas matapang yung iba ipa po. kasi para magaan po um, kasi, kasi pag mabigat katulad nyan ayan mga nakahang natin Ang na pinagaganda kapag mabigat Um, uh, mabigat so uh, mab mabilis masisira yung alambre. Eh. Mabilis babagsak. Hindi abot na isang taon babagsak 'yan. So ano siya? Mas magaan po yung ginawa. Ko. Mas magaan. So nakita niyo po yung paglipat niyang ginawa, tinaob lang niya. Basta nakasahod lang yung kamay mo. Yan, maipa para magaan lang. Siksikin ng konti. So, hindi na siya nalalantahan, no? Kasi hindi naman nagalaw yung lupa. At saka kahit magalaw yung lupa, kasi dapat, oh, kapag nagalaw yung lupa, wag nyo muna lagay sa lugar na naaarawan. So, ayan, ganyan lang po. Nagrepat. Butterfly white. So, ngayon, uh, lalagyan natin ng uh, alambre. Ayan, pakita mo sa amin ngayon yung paggawa mo ng alambre. simulan mo doon sa bilog muna. Ayun, may, oo, sa bilog muna na nakasabit. Nabibili namin niya, nakabilog na isang kilo. Yan. May sukatan. Meron ka bang haba na dapat eh? Opo meron haba yung. Depende doon sa paglalagyan. Kung gusto nyo ng mas mahaba o gusto nyo ng uh, mas mahikli na alambre or tangkay. Depende na sa paglalagyan nyo yun. So, ayan. Yung nakabilog siya. Yung sukatan mo, mga ilang kahaba? Gano kahaba? Eh, kung po, po, ma. Mga... Isang, piet, isang mga pie. Isang piye. One, twelve inches, mga ganon. Dahil piet. depende nga yung sabitan mo nga, eh, ganon lang, ano. O, sige, tuloy. Isang pie, pag may hindi ka rin. Nagawa po muna ako ng kabyak. Kabyak muna, puputuli na sa twelve inches. Mga kung po, Mas mahaba po, eri, ma'am. Bakit? Yung single. Tapos, Esa, really? ah, gagawa ng isang piraso na mas mahaba. Oh, Halimbawa, 12 inches. Tapos yung dalawa, double, double idodoble. Eh. Teka lang, hindi makita. Idodoble. So, doble siya. Hindi mo puputulin. Tapos, mga 10 inches. Ganon. So, mas mahaba po yung... Mas mahaba yung isa. Single. Yung single. O, tingnan natin kung ano dahilan bakit mas mahaba. Po. Mahaba siya. Hmm para kaya kukunin ko po mga balay kawit ay ah, yung kawit sige yung hook na tinatawag eto po yung kawit A, paano ka naman nakagawa ng kawit na to saan galing to eh, ay meron po ang ah may sikreto rin ka. <laughs> teka lang saan nga kuha yung sikreto na yan <laughs> kung ano, ano yung mga basura ba dyan adik ano <laughs> pero pinakikinabangan ayan tingnan natin kung saan nanggaling yung hook niyang ginawa improvise lang po kasi alam nyo ba sa Shopee 15 pesos ang isa nito yun lang alam ring mismo na yon yung hook lang. Ay ano, yun lang kabuuan ng panghang na yon 15 pesos. Kung magagawa naman pala. Saan galing yan? Tangleso Doon. Ay, timba. yung timbang itim na yon may tangkay na alambring malaki. Ayan siya. So, yun yung ginagawa mo. Opo. Eric Eric sukatan ko naman po. Ang dami naman palang proseso. O, oh, ayan. Sige, focus natin. Eric, nga, balok to 10. Balok to 10. Kung gaano kalaki yung hook mong gusto. So, oh, po, lang, alisin mo kamay mo, hindi makita. Oh. There, po. Ayan po. nakatika. Oh, go. Ito po yung huhulmahan ko. Oh, huhulmahan. Adyasan ah, ko lang. Karpintero po kasi to. Tsaka alwagi, <laughs> tsaka nagwe-welding. kaya marunong dumiskarte hmm. ng ganyan. O, oh, patingin ng kabuuan. Yung matigas lang at timba. <laughs> Oo, oh, ah, kasi po malaki yung alambre niya yung Ayan. hook ng timba. Tingnan niya. O, oh, ah, okay. Naging hook na. Sige. Dapat i-close mo ng bagya para pagka kinawit mo, baka malaglag pag humahangin. Sige. O, oh, patingin. Pakita mo mabuti. Lagay mo gano'n sa palad mo. Ayan. O, tapos ngayon? Ngayon rin naman po. Ikakawit naman po din eh. Tingnan nyo nga ano, biglang nakakabuo tayo ng ng topic, eh, tutukan mo lang yung mga gumagawa na rin, makakabuo ka ng topic na pang vlog. Hindi ka, hindi ako naubusan ng content. E po, ma. Basta may ginagawa. Teka muna, ba't mo tinapakan? Iniipit ko lang po, para <laughs> hindi po maglayo ng kwan. Ah, okay. I-fold doon, bend doon. Para yun yung pinaka-suporta niya. Pang, ano pang sara. Ayan po, ganyan. Hindi. Ipitan ko po dyan, tsaka hmm. sasara rin. Eh. Ah, De, halos tatlong alambre din yung nakaka, nakakapit. Opo, ayan. No. Tapos, eh, ito naman po pinakalaking mahaba. Mm -mm. Kaya mahaba siya kasi Opo. siya yung iikot para malak. Opo, ayan po ang maglalak po. Ayan. Panoorin mo yung sarili mo sa aking ano na. No? Nanonood ka ba? <laughs> Nanonood. <laughs> Nanonood ka para makita mo yung sarili mo. Dapat yung hindi gumagalaw, ano? Opo. Sa iigpet para hindi gumagalaw yung hook kasi baka matanggal yung hook. Uh, okay na po siya. Oo. Tapos ngayon, bubukan mo ngayon. Asan yung nilipat natin? Kabit mo doon. Ilip mo So ngayon, paano mong bubutasin ngayon yan? Yung, yung paso. Ano naman ginagamit mo pambutas butas? Ilip sira sirang. Ah, yung sira naming soldering iron. Kasi ang bilis po niyang masira. Nakakailan na kami yung bili. Kaya ang ginagawa nila, puro improvise na lang to po. Tutusok. And mabilis naman tumusok. Apo. Alam Kahit hindi mainit. So, ang gagawin niya, tatlo kasi yan. So, hindi, hindi balansi yung butas. Apo. Ibubukan nyo lang. Ibubukan nyo lang na para magbalansi siya. Kasi misa pag hindi balansi yung tali mo, tatagilid yung paso. Apo. Okay. So, Bukan niya, ipagitan. Ipagitan, oo para bumalanse para kaya yan pagka mag, hindi pare-pareho ng haba yung alambre tatagilid pa rin so nasa gumagawa ng ano ng alambre kung siya ay tatagilid o tatayo ng maayos so itinatali lang doon sa may butas yan Ayan. O, tinan nyo, diretso siya kung gumawa, di ba? Hindi siya tabingi. Yung iba niyan, ako nung unang gumagawa niyan, tabingi eh. O, ayan. Yeah. Sasabit nyo na lang, Meron na kayo ngayong uh, basket for hanging bugimbilya. Ayan. Marami pala siyang gamit, kaya pala maraming anik-anik dito sa taniman. Eh, lahat ito ay nagagamit nila. Katulad nung karton na ito, malaki Kapag, alam nyo ba kung saan ginagamit yan? Kapag sila ay nakabreak. <laughs> Diyan na nga kaupo, na nga kahiga. So, eto pa, gagawa pa ulit siya. Meron na siya dito mga yari na, oh. Yan, ang dami na niyang yari. Una niyang ginagawa kasi alambre. Susunod so, naman, Tata Joel, ikaw naman na ibablog ko doon sa iyong taniman. Kasi may bago kaming area na taniman. Hindi ko pa napapakita sa inyo yon. Yun yung sinasabi kong bagong lugar na dinidevelop namin. Sa ngayon, mahirap mag-develop dahil tag-ulan, maputik, and then mabilis sumaba yung damo. Pero ang importante, nakakabuhay kami ng mga tinatanim namin, mga bugayin lilya. Yan yung sinasabi ko, to maano gumagalaw yung hook. that medyo mahigpit yung alambre. No? Um, Ito naman po mga ato, mga pinagputulan ng bote. Ginagamit naman po nila yan pang ID pag nagtatanim sila. So, ibang topic naman yon sa pagtatanim naman yon kung ano-ano yung mga ginagamit nila. Paano sila gumagawa ng improvise ganon, improvise ganon. Kasi kapag lahat bibilin mo, hindi ka makakabenta ng worth 100 lang na bugin sa laki ng puhunan. Parang tagilid siya, no? Ayan. Oo. Pagka pantay dapat ang haba para hindi tatagilid. Ano sukat nung alambre na yan? May sukat ba yan? Size 10? Ganon. Yan po yung pinakamaliit po. Eh, pinakamaliit? Hindi, may maliit pa dyan. Hindi, hindi po natanong. Mami. Yung ginagamit dyan, basta karaniwang ginagamit. ano? Ganito ang laki. Oh. Karaniwang ginagamit. Nung mga gumagawa ng bahay. Ayun po yung pambahay, mam. Alin? Ayun po, ah! Mas maliit pa siya dun sa pambahay. Ah, yung pangkaraniwan. Eh bakit ayaw nyo nung medyo malaki? Para mas matigas. Eh matigas po, mam. Ay, na mahirap. Mas mahirap i iiikon eh, dito. Baka po, pag pinilipit po, mabasag eh. Yung paso. Mm. Madadaig yung paso. So, ayan na po yung mga nagagawa niya. Ito yung tagagawa namin ng nakakasabit naming bugayinbilya. Marami na po kaming nabentang ganito. Kasi pag nakasabit po, alam nyo ba, maganda siyang tingnan. At saka yung mga sinasabit namin na to ay mga variety na masisipag mamulaklak. Ayan talagang, ah, pag namulaklak, mabilis pong ibenta. Pwede rin po kayong gumawa ng mga nakakahang na ganito or nakasabit. Uh, kung ang magagawa nyo po ay matagal bago mag eh, mainip din kayo. eto basta humaba yung sanga nito, magpa-flower na sila. eto po yung mga variety na tinatawag ko na slow grower, yung karaniwang naiiwan po sa greenhouse kapag nagre-release po ako. Maliliit po sila, matagal silang maliit, ang bagal nilang lumaki. Hindi, natin uh, pwedeng ipaship pa LBC dahil maliliit pa sila. Pero ang totoo, matagal na sila sa greenhouse. So, ganito po yung ginagawa namin sa kanila. Para naman uh, mabenta naman sila. Kapag po kasi isinabit dito, mabilis pung humaba yung sanga. Promise, ano? Pag uh, na-ihang natin, sandali lang yan, mahaba yung sanga, tapos may bulaklak na. Ito po, kailan lang to? Mm-mm. Ang, ang ang paraan lang namin, once na nirepat namin, ilalagay doon sa greenhouse, syempre hindi mauulan. Tapos, dikit-dikit yung pagkakaayos ng paso para nakakasilong sila with each other, parang gano'n. Hindi sila exposed masyado sa too much uh, sunlight para mabilis humaba yung dulo ng mga sanga nila. So, ayun, so, pag humaba siya, tsaka namin pag iiway-iwalayin, ihahang na. Pag mahaba ng ganito, ihahang na. So ayun, mabilis nang mamulaklak. Marami pong sikreto, maraming ginagawang paraan. Kapag di mo kabisado, eh, medyo matagal din. Medyo mahirap din siyang talagang alagaan. Kailangan mo lang siyang uh, makilala, maramdaman, um, ma-feel kung ano yung napipil niya, para kung ano yung gusto niya, maibigay mo. Pag ganun po, madali kayo magkakasundo, mabilis ka nang bibigyan ng bulaklak ayun, ganun. Ayan, ang tagagawa natin. Ito po si Berle. Kinikilala nila yung mga sinasama ko sa vlog kasi, pati si Admin na uh, Alpine, si Admin ano, Alex. Ito po si Berle, da great. Ang aking mga kuyagot. <laughs> <laughs> yung mga kuyagot daw po, yung mga gamit niya yan sa paggawa. Huwag nang gagalawit gamit niya yan. Nakabukod. Walang galawan. Walang Sige, sige, okay na. So, that's all for today's vlog tungkol sa paggawa ng hanging bougainvillea. Yan. Thanks for watching po. Alam ko meron kayo natutunan. At pagka po masikip na yung garden nyo, eto, lagyan nyo yung sabitan. Pag masikip na yung greenhouse nyo, eto, lagyan nyo ng sabitan. Kapag may place kayo na magandang sabitan, isabit nyo, mas maganda. Promise. Yan. Thanks for watching.